calling, or the wind blows and the rain is pouring, it will always be Christmas in my heart. Good morning! Today is December 1. Ngayon pa lang namin ilalagay yung Christmas tree. Ayan si Johnny Boy. Okay, come on na. Okay. Ayan. Yung ano namin yan, kumot namin yan. Kumot yung pinambalot namin sa Christmas tree kasi napunit na, guys. Alam nyo naman yun, matagal na nyo yung nakikita. And tapos na ako maglinis dito. Habang naglilinis ako, nunod ako ng Vice Ganda na vlog. And eto yung mga sinampay gamit namin nung pagpunta namin ng Adelaide. Ayan yung damit ni Zach at saka ni Kuya. Ayun. So, today is the day to put our Christmas tree. That white one. What white one? Isn't there a white one? It's red. Well, it should be here somewhere. Yeah, that one. Well, I'm all for Christmas. All the happy smiles and the wishes, and I want it all from the lights to the mistletoe. Ayan na, yung pangalawa, last. Para matanggal niya na yung kumot. I think you have to move it, babe, a little bit. No? Ah, no, not yet. Later na lang. Yep. Update guys, 11:14 na. Hindi ko pa rin nasimulan yung Christmas tree. Kasi nung tinayuto ni Jan, nung pag-alis niya, naglinis ako ng toilet. Nagkuskus ako ng toilet. Then naligo. Nag-ready na rin ako para mamaya, pag pick up ko kay Holly, ready na tayo. Kasi diba maaga ko pipick upin si Holly sa school, 2:40. And eto, hindi ko alam kung matatapos ko today kasi maraming ganap ang Christmas tree namin. Pero I'm hoping na mapulupot ko man lang lahat ng Christmas light tsaka yung mesh. And then, later na lang siguro pag hindi ko siya talaga natapos bago ko pick upin si Holly, ipagpatuloy ko na lang mamaya yung paglagay ng mga ornaments niya. And eto, gusto ko na sana itong tanggalin. Pero basa pa, lalo na yung mga ganito mga kakapal. Kahapon kasi, hindi maganda yung weather. So, dito namin ulit sila sinampay. Ano na, summer na. First day of summer. Kasi December na, guys. December 1. So, first day of summer na. Yung weather namin, hindi pa rin ganun ka summer, guys. So, kaya nandito pa rin yung mga sinampay. So, baka hanggang bukas pa to kasi ano pa sila, mabasa pa. Okay. Ayusin na natin to. Si Jan umalis nung pagtayo niya nito. Bumalik siya, pero umalis din ulit. Nagkat siya ng grass sa my farm. So, nandun siya ngayon. And, yeah. So, i-timelapse ko na lang kayo para mabilis. Sana matapos ko yan hopefully today or tonight. Well, I'm all for Christmas. All the happy smiles and the wishes. And I want it all from the lights to the mistletoe. Tell me one thing, is there anything that you're missing? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Ayan, napulupot ko rin yung Christmas light. Pero, nawawala yung isang ganito. Hindi ko siya natapos. 4 lang yung nandito. Dapat 5 yan. Hindi ko alam kung nasaan yung isa. Sabi ni Jan, tinignan niya raw sa shed. Wala na siyang makita. So, ayan lang. Hanggang dito lang yung Christmas light. Before, napagkasya ko naman yung 4. Pero ngayon kasi, parang sinipag ako magpulupot. Ngayon, kinulang. Pero alam ko 5 yan. So, hindi ko lang alam kung nasaan yung isang box. So, sana natapos ko na sana yung Christmas light. Kung nandito yung isa, wala. Tinignan ko dito, walay din dyan. Dyan galing yung 4 na box. And inuro ko pala yung ano namin sampayan doon. Tapos dito wala rin. Si Jan, nagkakat pa siya ng lawn. Doon kila Kylie. Kasi sila Kylie nasira yung ano nila, lawn mower. So, si Jan nagkat daw. So, nandun siya ngayon. After doon magkat sa farm. So, siguro pag hindi yun nahanap, bili na lang ako sa Kmart.
Pero ilagay ko na yung mesh. Yung isa lang dito sa baba. Okay? Nanonood ako ng Vice. Ganda pa rin, guys. Ayan. Anniversary nila. Inulit ko lang. Inulit na lang. Kasi nabisi ako dyan. So, nag-automatic na ano siya. Naulit. So, yan. Okay, lagay na natin yung mesh. Hindi ko pala, guys, mailalagay yung ating mesh. Kasi, mag-start ako sa top. Pababa. Yata yung ginawa ko. So, kalimutan ko na. Para taon-taon ko itong ginagawa. Pero feeling ko sa taas ako nag-start maglagay ng mesh. So, since wala itong Christmas light, so wag ko na munang ilagay siguro. Pag hindi nakita ni Jan, yung isa pang lalagyan namin ng mga ornaments, bili na lang ako ng isa pang Christmas light. Ang tagal na nitong Christmas light na to, guys. May Target pa kami kasi sa Target ko to nabili. Wala na yung Target namin. Ang pumalit na Coles na, diba? Coles na ang nandun sa area yun. So, hopefully makahanap ako na similar or at least same kung meron. Pero feeling ko wala. So, we'll see. Maghanap tayo mamaya sa Kmart habang si Holly ay nagpapapicture. Okay? So, ngayon, ang gagawin ko na lang ay kuha na ako ng snacks. Kumain ako ng itlog. Nag-boil ako ng itlog kagabi kasi yun yung breakfast ng mga bata. So, yun yung kinain ko, itlog. Kain na lang tayo nito. Itong Pringles. Alin ba? Itong cheese. Yan. Hindi ko siya abot. Wait lang. Ayan. Tumalon ako, guys, para makuha ko siya. So, ito ang aking snacks. Magpahinga na lang muna. Magpahinga. Or mag-transfer ako ng file para may vlog ako mamaya. Mag-edit na lang muna ako. Pero, yeah, mamaya pagpapatuloy ko yan. Then, hintayin ko na lang yung oras. Nag-alarm akong 2:30 para mag-ready. Papunta sa school ni Holly. Ano pa lang naman? 1:03. So, we'll see kung anong may edit ko today. Pero hindi ko rin ito matatapos kasi isang oras, imposibleng isang oras ako mag-edit. Okay, so, kain while editing. Kasi wala yung Christmas light. Tapos na sana yan. Okay, guys. Nandito naman yung laptop ko sa table. Usually doon ako nag-edit sa kung saan ako nagla-live selling. Ito yung cheese. Kain tayo, guys. Tapos siguro mag-chocolate. Mag-chocolate muna lang ako, na. Strawberry na lang. Nag-grocery ako ng Tuesday, mga pambaon ng mga bata. Kaya meron tayo nito. Then, fruits. Pero yung apple, hindi ako bumili ng apple. Pero strawberries and blueberries, bumili tayo, tsaka grapes. Yung apple, hindi ako bumili kasi bago kami umalis, pumunta ng Adelaide, bumili na ako ng apples. Para nga sa Monday and Tuesday. And ngayon, meron pa namang konti. Pero baka mamaya kuha ako. Harap. May juice pala ako. Yung juice namin, ang bilis maubos. Dalawa yung binili kong ganito. Yung isa is tropical. Nung Tuesday. Ano pala ngayon? Thursday pa lang, di ba? Ubus na yung isang ganito. And eto pa, ubus na rin. Kasi si Jan mahilig din sa ganito. So, ubos na. Dalawang ganito yung binili ko nung Tuesday. So, Thursday pa lang, wala na tayong juice. So, baka kuha rin tayo mamaya. Kuha tayo mamaya. Ayan, wala na. Naubos. Masarap to. Orange and mango juice. Ang kinukuha ko na ganitong size, before yung malaki. Kaso, very ano siya, nakakasikip sa ref. So, ganito na ang binibili ko. Dalawa, tapos ibang flavor yung isa. Sarap. Okay, kain muna and edit ako, guys. Mamaya na lang. May 1 hour na pa ako para mag-start mag-edit. And punta ko na si Holly at si Sophie after. Mamaya na lang. Where's my phone? Oh. Okay, see you. Just pull up out front of school. Yeah.
Alis na tayo, guys. And may dala akong jacket kasi kahit may tingnan sa labas, malamig ang hangin. Sundin na natin si Holly. Dala ko yung damit ni Holly at saka yung... Where's the bag? Nandito yung kanyang jacket sa school. Okay. Sa school, sa dancing niya ba? Okay, let's go. Dito na silang dalawa. Pinig up ko lang sila sa front office ngayon. Mag-change sila ng damit. Okay, change your clothes now. Wait, I can't. Why? Yes, you can. I brought your clothes. Come on. Okay, tapos na sila magbihis. Mommy, I want to get food because I crave food. No, you don't have to. You don't have to have food. Okay, just don't wear that yet, love. Okay, sit down. Mamaya mo na yan suotin. Just put it next to you. Don't put makeup, please. Ayan yung makeup niya. Yung regalo sa kanya nung birthday niya. Okay. Okay, put your seat belt. Is your jumper there, Sophie? Yes. Okay. Alright. Your shoes. Okay, put your seat belt now, please. Okay. Sapatos pa pala. So tight. Okay, seat belt. Sophie already did. Baba, hurry up. Seat belt. Okay, alis na kami. Naghangin-handa ko na tayo talagang battery. My goodness. Malulobat to. Di ako nakapunta ng Kmart, guys, kasi binantayan ko muna si Holly doon sa hall. And yeah, hindi na lang tayo umalis. Mamaya na lang, hintayin ko na lang si Holly. Tsaka si Sophie. Then si Sophie pala, pipick upin siya mamaya ni Kobe. Si Kobe nag-gym after school. So, tamang-tama. Pagtapos nila, papunta na yun. Mag-walking na si Kobe papunta dito. Then, kunin niya sa akin si Sophie. Then, diretso sila sa work ng mami nila. Malapit lang naman siguro yun dito. I think so. Maglalakad daw sila. And, tingnan nyo, kanina ako lang dito mag-isa. Ayan, daming nakapark yan, guys. Ayan. Under the tree kami ngayon nakapark. Okay, mamaya. Sana hindi tayo malobat, no? Dito na si Holly. Pero si Sophie, mamaya pang 5:30. So, 4:12 pa lang. Punta muna tayo sa Kmart. Punta muna tayo sa Kmart. Tapos, balikan ko na lang si Sophie. Then, hintayin namin si Kobe dito. Okay? Let's go to Kmart first. You know what Creative and Clear Zach said? To get a calendar. Calendar, yes. Yeah. Dito na tayo sa Is that Kmart. why we're here? Hi! Okay, dito yung Christmas decor nila next to the cash here. Yeah, but I need only the white one, Baba. Ay, parang mga ano naman to. Okay, hanap muna ako, guys. No, I don't need solar, Baba. This is solar. Doesn't matter which one you get. No, it's matter. What doesn't? Yeah. Paano na yan? Wala daw. No, that's for outside. That's solar one. Guess you have to get this one. Solar. This one, this one, this one. And ito naman ano. Only for outside. Yeah. And ito hindi naman to yung But this one isn't. kulay. This one isn't, Mom. No, not that one, Baba. Mom. No, not that one. That's solar, Baba. Okay. Really the same. No, okay, let's go. I guess we have to get the calendars. Yeah. Ito lang yung advent calendar nila, Baba. That's the only one. Yeah. Can we just share it? I don't think so. Si TJ gusto niya yung ano, yung mga hindi chocolate. Gusto niya yung isa, yung parang yung isang gusto ni Kuya, yung parang may mga jelly. Because we're bringing them. Yung jelly, ano ba? Calendar. Okay. Lollies. We're getting them. I don't know what's in here. Ah, no, it's not food. What is it? It's not food. It's not lollies. It's stamp, pencil. Kuya TJ don't want that one. They want lollies. But I do. No, you don't. You got lots of pencils and eraser.
Ganito yung gusto ni Kuya TJ na laman ng advent calendar. Pero wala na. No, we don't need. That's not advent calendar, Baba. Put it back. Put it back. Yeah, but that's not the one. Dito tayo sa Coles. Ito, nagre-reklamo to. Why do we have to do grocery? We already done grocery. Yeah, we're just gonna get some stuff. Yeah, we're just gonna get some stuff. Not some. Some. Just gonna get some. Like juice, remember? You drank all the juice? No more juice. The one that we got what was that? Tuesday, right? But I don't Yung boys daw. Okay. Bilisan lang natin kasi kailangan natin kunin si Sophie dun bago mag 5:30. Okay. Come on. Put it here, Baba. Put it here. Are you alright? Don't play with that one, okay? We need to get banana. Bananas. Ang lalaki naman ito. Ayan yung ating bananas. Nagkuha na rin tayo ng green apples. Kasi kunti na lang yun. Red apples na lang yata ang natira. Ito. And ito. Just apple. Okay. Yung potatoes. Itong gusto ni Jen na potatoes o si brush. Pero huwag yun ang kunin natin. Ito. Anto masarap din to. Si Charisma. Ayan, kunin natin. Meron pa doon pero kunti na lang yun. Tomorrow, because I have my concert. Yeah, concert tomorrow for Holly. Patay ng cabbage. And etong Baguio beans, kuha tayong konti nito. Yung mga ganito. Ganyan. So ayan, Baguio beans. Ito, kuha tayo ng capsicum or bell pepper sa atin. Ito. Ay. Halos pareho lang naman. Kuha rin tayo nitong pumpkin. Ito yung butternut. Ayan. So, kuha tayo ng juice. Ito yung ininom ko kanina. Yung orange and mango. And etong tropical. Ito yung, ayaw nila yan. Gusto nila yung may sugar. No added sugar. Asan yung isang tropical? Wala na. Orange juice. Asan yung tropical nila? Ito na lang. Orange and passion fruit. Or yeah, ito na lang. Ito yata yung kinuha ko. Pero naubos nila agad. Pero ayaw nila yung no added sugar. So, ito na lang. Can you move the banana, please? Move the banana. Malit kasing cart ang kinuha natin. Ayan. No. We don't need coffee. We just got Daddy's coffee. Yesterday. Yeah, not yesterday. Tuesday. Yakult. Wala na yung Yakult. Naubos nila kanina yung Yakult. Yung Yakult. Wala yung Yakult. Ayan. Pakainit. Kuhaan natin siya ng drinks. Ito yung passion fruit yan. Pasito. Tapos etong lemon squash. Kasi ubos na yung kay Jan. What? Me and Kuya Zach likes that. We're gonna shake and then we're gonna open it and then No, you don't do that. No. Ayaw to ni Holly. Ito yung kunin ko, yung creaming soda. So, ito na lang. let me hold it. Okay, wait lang. Hindi ko kaya isa lang ang kamay. Okay, happy na siya. Ayan ang kinuha natin, yung pink. Alright. Kuha rin ako ng Coco Bella kasi isa na lang yung nandun sa ref. Kuha din tayo nito. Ayan, kumuha ako ng 6. Okay.
I think that's it, Baba, for now. Kasi nag-grocery na ako nung Tuesday nga. So, ito lang. For today, spaghetti. Spaghetti kasi magbe-birthday si Jen sa Monday. Ha? Na? Spaghetti noodles. No, not that one. This one? No, This one? no, this one, the Barella. This one? This one. This one? Yeah. Wait, don't we always get this? No, this one. I think we're good. We're finished? That's it. Oh, Mom, you're the quickest. I'm the quickest. I'm pushing the car. Alright. Pwede pa ng puree. Pero gusto ko pansit sa birthday ni Jan o kaya spaghetti. Put it there and Pansit na lang. Siguro we'll see. Pero meron tayong spaghetti din dyan. Monday. How many more slates? I think 3, 3 more? 4, I think. 4? Or 3. That's after Christmas. No, before Christmas. Okay, ko tayo ng pansit canton. Okay, we're good. Could I take a check out? Yeah. I'm taking a check out. Yeah. Kasi baka lumabas na yun si Sophie. Because we're nearly live. Oh my God, the pila. Gusto niya siya. Sige. Where do I put it? Here. Careful not to drop it. Are you sure? I need it. Where do I put this one? Here. Don't drop it. Okay, good girl. Thank you. Kuha tayo ng mango. Nakalimutan ko yung mango. Gustong-gusto ni Jan ng mangoes. So, asan yung matamis? Kumuha lang tayo ng 3. Okay, tapos na tayo, guys. Okay, let's go, Papa. Thank you, you too. Ayun na siya. Nauna na. Dito na ulit tayo sa dance lesson. But we can't go there. Yeah, kasi ano pa lang, guys. 5:09. 5:30 yung tapos niya. Di ba madali tayo kasi akala ko malilate tayo. Hala, may tumatawag. Okay, wait lang, guys. May tumatawag. Is this si Kobe? Si Kobe pala to. I don't have your number. It's just, yeah. That's why I said, who's this? Si Kobe pala. Are you walking now? Alright. Okay, I'll see you here then. Okay, thank you. Bye-bye. Tamang-tama yung pagdating natin kasi si Kobe papunta na rin dito. Mom, yeah. when you said, who's this? I said, I was gonna say Kobe and then Kobe said Kobe. Kasi number lang. Ano ko nga, ilagay ko nga yung Mom, ano you're niya. so silly. Lagay ko nga yung pangalan niya. Tingnan nyo siya. Dala niya yan kanina. I'm still not finished. Yeah, pero matapos niya ng kulayan. Habang hinintay namin si Sophie. And punta tayo sa Filipino store kasi may kukunin akong pang-almusal. Meron pa naman pala ang pang-almusal. Hindi. Liver spread. Yan ang kukunin natin. Oh, Mom, you would vlog me when I'm finished. Alright. See ya! Catch you later. Yeah, catch you later. Bye! So, maglalakad sila dun sa friend ni Kobe or ng mami niya. So, okay. Alis na tayo. Ang daming tanim na bulaklak. Tingnan nyo yung ano ni Jonalyn. Mga tanim dito, oh. Parang sarap kumuha. Dito tayo sa kanyang shop. Sira siguro yung doorbell mo. Sira siguro. Walang laman, bukas pa darating. Bukas pa darating? Oh, ubos na ang kanyang paninda. Wala nang piatos. Bukas meron, may chippy, may roller coaster. Oh, diba? Bukas pa. Ngayon ako nandito. Merong timing. No, wrong time naman tayo. Ay, ubos na agad. Kuha ako ng liver spread. Ubos na yung binili ko sa yung 10. Anong ginawa mo? Nagkaldereta ka?
Gusto ko sana Oo, piatos. bukas. Marami nga. Bukas Mag-deliver na lang ako. Pwede ako mag-deliver. Ay, wow! Grab yan. Mag-deliver daw siya sa akin. Pumupunta kami doon. Ay, pumunta ka doon. Sige, sabihan mo ako. Mag-deliver daw siya. Ang layo pa naman sa amin. 30 minutes from here. Ikaw na talaga mag-deliver. Dito tayo. Ay, wala na. Ubus na yung aking ano, day. Bangus. Ito, ano to? Oh, marinated. Ayan. Oh, sarap. Kuha ako ulit nito. Dalawa. Oh, yung nabigay mo sa akin na isa ay bituka yun, day. Bituka. Bukas pa raw darating yung kanyang stocks. Saan? I think so. Baka punta ako. We'll see. Eto. Meron pa ako nito. Meron pa siguro akong dalawa nito sa bahay. Pero kuha na tayo. Yung hotdog. Kuha na tayong hotdog. Hala, yung Christmas tree ko, hindi pa na itatayo. Wala tayong Christmas light. Wala tayong tender juicy na regular. Meron pa akong cheese. Yung regular na lang. Tender juicy regular. One hotdog, my love. Ha? Ha? What do you mean okay? What do you mean okay? Huh? Huh? Ano alright? Hoy, I don't like that sigid. The sigid. That one. Sigid yan sa Bicol eh. No, Baba. Because you might hit my eyes. Ato. Ano tong si Super Mighty? Pareho lang ba to? Bago to? Oh, try natin tong bago si Super Mighty. Anong masarap? Ay, try nyo. Sabi niya, try nyo. Sige, try natin to. Baba, how many hotdog? Did you get the hotdog? Oh, mayroon kang isa doon. So, ayan. Try natin to si Mighty. Yes, please. Baba, remove the sigid. Yan. Masarap din ang... Natikman mo na tong pork tocino? Yung sa Argentina? Argentina ba to? Hindi. Yung isa. Oh, diba? Diba? Ano siya eh? Ano siyang ano? Tendera. Wag daw yung Argentina. Ang dami niyang Argentina. Pero kayo bilhin nyo yan. Wag daw to. Mas masarap daw to. Etong pork tocino. Ano ba to? Sino ba to? Viola meat. O, sige, try natin si Viola meat. Wag daw si Argentina. Sorry po. Yes, baby. Siya nang nagdadala. How many hotdog? Yes, that bangus to. O, diba? Alright. Yung tinapa. Meron ka pa? Meron pa ako sa bahay, pero gustong-gusto ko siya. Nasaan siya? Doon yung maliit. Maliit. Ito, yung... Masarap ba to? Masarap. Yung tuyo? Oo, tingnan mo. Maalat? Medyo maalat. Ayoko yung medyo ayoko maalat na maalat. Ugasan. Dapat dito. Yung maliit ang gusto ko, be. Tinambakan naman ng anak ko eh. Ang galing talaga yung ano ko. Hanapin niya. Hanapin niya. Ano to? Ano to? Ito. Masarap to, no? Ano to? Pusit. Anong pusit? Ba't ganito? Sobrang liit? Hiniwalay nila yung buntot tsaka yung... Ulo? Yan, eto ba yun? Yes, Oo, eto. masarap. Meron pa ako niyan eh. Meron pa ako niyan pero nasarapan talaga ako dyan. Ano ba yan? Para na siyang, alam ko anong itsura niya? Ano? Tik-tik. Ano ba tik-tik saan? Ano ba tik-tik? Bat. Oo. Parang tik-tik ng itsura niya. Yes, please. Siya ang tagadala ko doon. O, diba? Sinisip mo ako, guys. May dry cough ako. Oo, narinig niyo yun? Ano pa ba? Wala na kasing laman din dito, oh. Wala na siya. No, nothing there, Baba. How about this one? Hoy, ay, empty. Oh, empty. Wala kang ano? Yung chowking. May chowking ka pa? Wala na. Ubus na. Hindi na ako kumuha. Bakit? Naubos mo? Hindi.
Wala siya yung gusto kong alamang etero. Masarap daw to. So, buena. So, itry natin. Hindi natin malalaman kung hindi natin itatry. Wala kayong yung sardinas na yung paborito ko. Yung Order ako. kailan ka pa mag-order? Wala na siya yung favorite ko guys na holy. Favorite kong fried sardines. Masarap Meron yun. ako yung yan nga. Meron siyang ino-offer. Ito daw. Kung wala yung gusto kong fried, ito raw meron. Natikman nyo na to guys. Hot and spicy. Isa lang muna kasi hindi ko pa siya. I-try ko muna. Mabenta raw to. Sige, magkano ang damage ko? Yeah, we're almost done. Iba yung sa akin yung sa isda. Kuha tayo ng tausi. Ay, yung may isda. Gusto ko to. Budol tong tinterang to. Sabi ko. Oy, ito lang yung budol na to. Nagsasabi lang to. Sabi ko, pungag-pungag ako. Kasi nga, dito ko lock. Sabi niya, meron akong manay. White flower. Hindi na siya meron siyang white flower. Mabenta raw to. Sige, kuha din tayo ng white flower. Pag ito kasi na-startan ko, ako dyan, yung parang ma-stick ako. Alam ko, kaya iniiwasan ako ko yan. Ako dalawa na yung nabuksan ko. Dahil iniiwasan ko yan. dinadala ko yan pag nagta-travel kami. Lalo na pag nahihilo-hilo ka. Sige, pahit-pahit lang. Ako hindi na. Sanay na ako sa biyahe. Kaya hindi na ako nahihilo. Wag lang yung height. Kaso nga, yun nga, nakaka-addict. Pati yung Australiano kahapon na-addict din. Na-addict yan? Bumili? Australiano? Sebo de macho, gamot sa may peklat. Si Holly, pinadala nito ni Mama si Holly. Kasi si Holly nga, siya, olive yung niya, diba? Pag nagkakaroon siyang scratch, puti. Si Holly? Oo. So, i-add ko na lang to kasi wala sige. to sa I-add mo na lang. Malulubat na tayo, guys. Anong oras na ba, Jo? 6 na, no? Oo, 6 o'clock na. Si Jan, tumawag, nag-order na siyang pizza na golf lesson kasi si Kuya. And yung golf lesson ni Kuya, yung may, anong tawag doon? May monitor. Hindi siya yung sa field. May monitor. Anong tawag doon? Kalimutan ko yung tawag doon. Katabi nun ay pizza. So, every Thursday, pizza na kami kasi magkatabi lang doon. So, si Jan ang bahala sa dinner natin every Thursday. Tumawag siya sa akin kanina. Tinanong niya kung anong gusto ko. Sabi ko, kahit ano. Ngayon, ang kakainin ko ay kanin. Magpiprito ako ng ano yun? Marinated hindi. Chorizo? Hindi. Yung tinapa. Ito. This one. Oh, yan. Magtitinapa ako. Mayroon pa ako nito. Nakaka-addict yan. Kadaming kanin. Tapos may kamatis, no? Tapos may may toyo. Tapos magkakamay. Wala na. Tapos may sili. Wala na talaga. Okay, malulupat tayo guys. Ayan na yung nabili natin sa kanya. Mga budol niya. Favorite ko mga to. Yung budol niya sa akin is yung white flower. Sabi ko yung, ito ko yung barado. Ay, manay, meron ako dito. White flower. Iniiwasan ko yan kasi nga, nakaka-addict siya. Ako pag nakahiga. Ayan, di ba sabi ko ang ganda. Sabi ni Jonalyn, kuha raw ako kasi kakalbuhin niya raw ang mga to kasi patapos na sila mulaklak. O, sige, dala tayo para ilagay ko sa aking flower vase. Di ba? Ang ganda. Patapos na raw sila eh. Dinera yan. Patapos na raw kasi ito. Kakalbuhin niya na. Kakalbuhin niya na raw. Sabi ko, sayang naman. O, diba? Diba? Kakalbuhin niya yan. Diba? Ay, malulobat kayo. Malulobat kayo. Dito na kami nakatulog si Holly. Nakatulog ang Holly natin. Baba, we're here. Baby, I know you're awake. No, she's not. She's so tired. Baba, we're here. Holly. Holly. She's... Yeah, she's asleep. Tired na yan. Pinakita niya na sa daddy niya yung kinolor niyang Beautiful. Diba? Yeah. Kailangan kong What? Yeah. I'm gonna go back now. I'm gonna put candy canes up on there. No, not yet, Baba. I'm not done, Baba. Smith it to Don't put that yet. Kailangan kong i-redo.
etong Christmas light kasi hindi siya umabot. So, gawan ko siya ng para. Hindi ko kasi makita yung isa. Pero alam ko 5 yan eh. So, wala dito. So, kunti na lang naman eh. Kasi kunti na lang yung paglalagyan ko. So, tingnan ko kung ano magagawa ko. Pero kain muna ka. Ito yung dinner natin. And si Kuya nag-spaghetti. What? Ito yung pinag-grocery natin. Sa, can you grab my other stuff in the car? Mom, It's at the front. No, they don't have that one, Kuya. Ask Holly. Holly, did you grab any calendars? No, they don't. They have the other one. Like, when you open, you will get like pencil. No, that's right. That's why I didn't get that one yet. Check natin kung may rice tayo. Yes, nagluto ko kagabi. And ito yung flowers na kinuha natin, binigay. Hiningi. And inalok na rin ni Jonalyn. And nilabas ko yung dati kong binili sa kanyang ano to, ano nga, tinapa. So yan yung, Sak, where's my Asian groceries? Oh, I thought that was from Adelaide. No, not from Adelaide. Nilagay na ni Sak yung, ayan yung binili nating, ano, where's the other one? Ito yung binili ko nung Tuesday, yung mga berries. Yung grapes puno to, ayan na lang. Ayan yung binili natin. Tapos, ito yung coffee ni John. Ayan, kalat-kalat. Paubos na kasi si John is coffee addict. Tapos, ayan yung mga strawberries and chocolate. So, yan. So, ayan. Nilabas na nisak yung ating. Ilagay ko muna pala to sa freezer. Bago ako magluto ng ano, tinapa. Ilagay ko to sa labas, dito sa kabilang freezer. Ayan, may tusino tayo. Bukas kaya, magtusino yung mga bata sa breakfast. Breakfast kaya tusino, no? Spicy pork tusino. Magustuhan kaya nila to. Hindi pa nila to na-try. Pero yung, gumagawa kasi ako yung isa, yung chicken tusino, yung mayroon ka lang ilalagay. What breakfast do you want for tomorrow? This one? You want the tusino or... You know, remember Mommy made this? The chicken one, the sweet chicken? Remember that one? And in-empty na ni Jan yung aking, ano, vase, ha? Let me see your, ano... Ayan guys, wala na siyang ipin ulit. Come here. Don't move. Let me see. Before we go to Adelaide, you lose this one. This one today. Today, this one. Yeah. Ayan. Dala niya pa talaga. Now, do you think you can eat apple properly? Yep. You think so? Yan lagi ang nirereklamo niya sa akin. Ha? Probably Everything. Do you know why? Why? Because like I couldn't eat. Well, like I had to Because, bite in the middle. because it's wobbly. Was it? Both of them. Yeah. Nagigilo-gilo kung sabi ko niya yung This one? ipin niya. Yeah. It got really wobbly when I bit an apple. That one. And this one, I ate one of those biscuits. You know those Aranitos. What? Do you know the Arnott's? What are they? The biscuit. Yeah, the Aranot with that parrot on it. Parrot. Yeah. I don't know. Where you get that from? I don't have that one here. You do. You know when The you mixed get one? The classic one? Yeah. The assorted one? Yeah. I Ah. bit one of those biscuits and then it made that one bleeding wobbly and then I pulled it out because it was too annoying. Yeah. So, you're alright now? Yep. It's not hurt? No. Let's see. Smile. Let's see. Okay. Looking at that hole right there. Hey. Okay. Si Kuya nandun siya sa trampoline. Put it in, Nagba-basketball. Kasi di ba meron siyang nakuha from Tita Cathy? basketball. Ha? Oy! Amoy niya. Yeah, put it here. I put it here. Meron siyang ano, tooth fairy na, ew! It's here. Nandito pa yung isa niya, guys. Hindi pa nagbibigay. Oh, that's my cup. Yeah, hindi pa nagbibigay si tooth fairy ng pera kasi nakakalimutan ko din. Stink. Stink. Wash your hands! Ew. May reklamo siya. Now my thumb's like annoying me like that bit. Let me see. Like that. Doon to sa kabilang freezer. Dito sa labas ba?
Excuse me. Ayan. Did you shake it first? Ayun, dito ko to sa labas. Meron ako dito mga empty box. Dumating yan. Kahapon, may dumating akong 2 box. Pero nilagay ko na. Ay, 3 pala. 3. So, yung 2, nilagay ko na. Tapos may isang box pa ako doon na hindi ko pa nabuksan. Nilagay ko na doon sa storage ko yung 2. Yung laman niya. Dito ko to ilagay. Dito sa freezer. Ayan, no, diba? Ang dami pa namin. Yan yung grocery natin nung nung Tuesday din. Meron akong meals na pork. Tapos, ayan yung iro-roast lamb ko. Pero hindi ko yan magagawa bukas kasi nga alis kami. Meron akong pusit dito. Tapos, dito may plato. Put it here. Binablog tayo ni Zachary. What did you say? Do you want me to vlog you? Playing basketball. Where? In the trampoline? Yep. Ayan, meron tayong Watch me and 2. TJ 1v1. Who? Me and TJ 1v1. 1-on-1? 1v1. Like 1v1, like me and TJ versus each other. 1v1? 1-on-1? That's 1v1. Okay, whatever. I got hot dog. You want hot dog tomorrow? Or tocino? Just so you know. That one, TJ might have hot dog. Huh? And I got this one, the chorizo. Longanisa. Yes. Tocino or longanisa? Longanisa. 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 So, kunin ko yun. Sige, try ko. I will cook that one too. But Magluto sana ako nito, pero huwag na lang kasi. What's that? That was the bangus. Remember the fish? Yes. Okay, thank you. So, tapos ko nang i-put away yung mga yung para sa freezer. So, eto naman, yung Yakult nila. Okay, put away ko lang muna ang mga to. Tapos, magluluto ako ng ayan, then eto next. Tapos, we'll see what's next. Yung Christmas tree pa pala. Please don't keep pushing it back up and not leave it. Diba sabi ni Sak? So, how I'm gonna vlog you now? How I'm gonna vlog you now? I'm just With 1-on-1? I'm just gonna hold it. Oh, diba? Sira na agad. Bloody fat boy broke it. Hoy! Shoo, stop. Hoy, what's this? What's that bag? Oh, you want to hear something, Mum? I've No. got way better. I want that bag out from there. Way better. There. Is it broke? Mum, look. Ang bilis naman. Which one? Break off on the... From the metal. It Kmart stuff. So now, it can't... No, Dad, Can't do it's anything? not real metal. It's Kmart metal. Yeah, but Okay, you can it's stop. still... Mum. Okay, do it, Han. No. Yeah, So how, Han? Can we go to the broken off the frame. The frame, the metal one. So can you... Maybe you can... Don't screw on. Just put rope and hang it there. No, don't screw it. No, I'll just put it outside. So how I'm gonna vlog you now, Sak? Huh? Sabi mo 1-on-1 kayo ni PJ. You said 1-on-1. Hoy, I don't want that bag. Starting already, Baba. Tapos na mag-put away, si Kuya yung nagpo-put away ng mga fruits doon. And eto pala, nilabhan ko rin pala to kaninang umaga. Nilabhan. Ayan, hinugasan ko sila. And ngayon, ida-dry ko na yung mga yan. Dry na yung sa yung sa labas, yung loob na lang. Nagugutom na ako. Ayan, tuyo na to. Nagugutom na ako. Pangit ng ko, yung ubo, yung pa isa-isa. Tapos yung isa kung nandito yung white flour. Mamaya gamitin ko nga to. Yung nabili ko sa Asian na mango, yung sweet mango, matamis siya, kasi yun naman nakalagay, sweet. Pero hindi na siya crunchy. Ano na siya yung parang, ano ba yun? Malamya? Malamya. Hindi na siya crispy. Hindi na siya crispy. Pagkain na ako. Gusto ko talagang kumain. Pero ayusin ko muna yung bulaklak. What are you doing? Si Kuya, ayun, nag-cheating na naman siya. Go. Kasi sa December 10, alis kami. Is it December 10? Basta magpunta kami ng Melbourne. Kasi mayroon si Kuyang competition. Punta kayo ng Melbourne. Not sure lang yung date. When we're going to Melbourne, sa? 10? Yeah, I don't know.
Parang sa 10. Tapos 13 ata yung competition ni Kuya. Malalaman nyo na lang yun. Okay, so nagpa-practice sila. Kasama si Daddy tsaka si Holly. Si Sak, meron siyang ginagawa. What are you doing? What do you call that? Yung paper na parang pinapatunog nila. What do you call that? Show it to them. What do you call that one? Paper popper. Is that? Ayan. Okay, show it to them. Masakit din sa tayo nga. Kahapon ginawa niya yan. Oh, diba? It hurt. So, ayan na guys, yung ating bulaklak. Ang dami kong tinanggal na mga dahon. Mas madami yung dahon. Eto, hindi ko na sinama kasi ano na siya, ano na siya, yung dry na ba siya. So, dito isa. Tingnan nyo naman, oh. Pwede na yan, no? Tapos, yung isa dito. Ito maganda to. Meron siyang rose. Wala tong tinik. Tapos, ito yung isa. Oh, ngayon, saan natin to ilalagay? Ito yung kalat ko. Tadan. Tadan. Ito dry na rin to, eh. Ayan, oh. Dry na siya. So, linisin ko yan. Tapos, magluluto na ako. Gutom na talaga ako. Diyan ko nilagay yung isa. And yung isa doon sa dati kung saan talaga siya. It's getting cold out. I know. Malamig na, guys. Huh? And, ayan na yung aking... Nilagay ko na siya na hindi pa mainit yung aking oil. May purpose ako, guys. Aray ko sa! Kanina pa to. Kasi medyo ano pa siya, frozen. So, habang umiinit yung ating oil, madidefrost siya. Ayan, umiinit na nga. Sakit. That's enough. Doesn't matter if the snow is falling.